Apay nga iritom ni ating ko kini JR Lakay. Sino ba timasurot ti balay? Sika Lakay. Yeah, boy. Oh, ako naman pala. Nagyar ka na lang. Madami yung pato. Saka di mo poproblemahin yung ulam nyo. Bakit naman kuya? Dahil araw-araw pumupunta sa mga okasyon yun. Malapit man o malayo. Bakit? Tawanan. Kinumaw dan sa manading mo. Kinumaw nga bagbagam Lakay. Madi mo ay kumaw bakit? Madila kaya pa na di kumaw. Kumaw? Isla puting ban? O kasi sabam pati siga mamatitikas jay. Mamatak pa ano dagid yung munong tibalay nga aglalako sabon. Ayun niya. May point ka bakit? Nice. Ket natural siga lang mo ti madidabdad ng ti point ka. Oh, natadyo na rin na bakit? Ayos ah. Saan tayo galing? Saan tayo galing? Karati ka na magbalay bakit? Ulayin ka suna. O kasi sabam ka talaga madi nga sikat ikatungtong ka ni ading ka. Ang kurang. Saan ka nang galing? Ba't ngayon ka lang umuwi? May pinuntahan lang ako ate. Baka na panikipaskip wala ta bakit? Ba't di ka pala man sumsumbat? Saan ka pumunta? Ilabaak ate. Kuna, ay, kuna bakit na panan na. Baka suna kahit. Ba't ka na pumunta kila Bak? Ano ginawa mo doon? Baka nagpaskipol na bakit? One on one. Maminsan pa pasubsubang ka ditan. Ano ginawa mo kila Bak? Nag-usap lang kami ate. Ano ang pinag-usapan nyo? Bakit di ka nagpaalam na pupunta ka pala? Nagpaalam naman ako kay Kuya Andres kanina ate. Nagpakadamagam na ating ko kinyam. Yung bagang bayil ako matatay, di madita nag-uuray ditoy. Ana, madi ka sumong ba dita? Sinak talapayag mo. Saan ba talaga ako lulugar? Tatay, pipigilan daag sao? Tatapilitan daag sao? Ano ba talaga tihatyaw? Rinlipat na yun? Ano, subang ka dagos? Kisti sa bayo ha. Ikaw! Pati ka nagpaalam kanina? Yeah, boy. Nagpaalam naman ako sa'yo kanina Kuya Andres, di mo lang narinig. O kitam, ang muna takabsak mo nga madyak nang nagpakada. Sino tataging basal? Nice. Ba't di mo naman kasi nilakasan ading para narinig ni kuya mo? Eh ayoko naman maistorbo siya sa ginagawa niya. Kasta kayong ito mga men. Wala kastawan, ti kastaw. Pwede lang umot ang iwayo ka sa saon. Ano? Yeah, boy. Ikaw! Anong ginawa mo kina ba? Sinabi ko lang naman ang nararamdaman ko sa kanya. Nice. Sinabi mo lang naman ko. Ano? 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 Sinabi mo yung nararamdaman mo sa kanya? Oo kuya. Nice. Anong sinagot ni Bat sa'yo? Sagot agad! Anak ng... Wala kuya, alam ko naman na may girlfriend na siya kaya friends lang kami. Friends? Baka may kasama ng boy o kaya girl yung friends na yan ha. Ayos-ayusin yung buhay niyo. Madi mo bugbugkawan na ating ko. Shut up! Pati sikat ka tungtong ka. Focus ka lang sa call mo. Hindi mati ka tungtong ka. Ngayon, friends na lang kayo. Anong balak mo sa buhay mo ngayon? Hihintayin ko na lang yung taong para sa akin. Good! That's my boy. Ay, girl pala. Alam mo, madami pang lalaki dyan. Ito naman si JR. Apay nga iritom ni ating ko kini JR Lakay. Sino ba timasurot ti balay? Sika Lakay. Yeah, boy. Oh, ako naman pala. Nagyar ka na lang. Madami yung pato. Saka di mo poproblemahin yung ulam nyo. Bakit naman kuya? Dahil araw-araw pumupunta sa mga okasyon yun. Malapit man o malayo. Huwag kang tumingin sa ate mo. Ako yung nagsasalita. Sa akin ka tumingin. Kung ayaw mo naman kay JR, may papakilala pa ako sa yung iba. Sino mo't Lakay? Mati ka pa lang susumbat. Hindi mati ka tungtong ko. Sige nga rod Lakay. Sino naman yun kuya? Si Franz ang nababagay sa'yo. Hindi mo na poproblemahin yung sasakyan mo sa araw-araw.
Bakit kuya? Mayaman ba si Franz? Tanungin mo sa ate mo, kilala niya si Franz. Di ba bakit? Di ba bakit? Sa ko mata, paparaw ako. Ana, tapos ka nagsahan. Huwag gusto sa tapay ka pa ya. Tapay ka pa yung ngariya wa. Marmaruwang kan. Hindi ako, ya bakit? Taan mo, di ba ema? Hang kami nga tulong at ati tandaan na. Amo ko bakit? Sige ro, kita kayo, tagtungtong kayo pa ng kapsat. Sino bagang umalis ka? Dito ka pa lang. Ikaw, uli-uli magpapaalam ka ha, kung alis ka. Nagkakaintindihan tayo? Yes, ate. Nice. Yes, Commander. At huwag pagpilitan ng sarili sa taong di ka gusto. Nagkakaintindihan tayo? Yes, ate. Yes, Commander. Walang sasagot kung di kinakausap. Yes, Commander. Sino ba masusunod dito sa bahay? Ikaw, ate. Hindi si Kuya Andres. Sika, apay di ka sungsungbat. Sino masurot dito yung balay? Sika, Commander. Napay ko ako nyo. Dagi yung braya, ramidin yan. Madiyong oray nyo ibagakpay. Opo, ate. Nice. Yes, Commander. Ikaw, Emma, magwalis ka na doon sa loob. Sige, ate. Sika, warsyak, agsadukan. Malpas kag sa adog, luto ka na. Di ba bakit? Ops, ops. Madila ka, Jay. Malpas kag lutog, sibog ka pa yung mulmula, ah. Bakit? Ore ba di bagag, sibugak? Siguro, tarugyan ako. Nice. Numalpas kag sibog, sika matagwawer, ah. Tama na, pagsabay-sabay yung mga, ta pampaminsan ti pinagdungag ko. Numalpas namin yung obra, may katang kanto titubay tom. Ayun na. Nice. Ore ba di may parami dong bakit? Arami ko. Good. Mamati mo. Malpas na bugka-bugkawan tatay, tapos gatang ka ti arak. Takag katay, ah. Ate naman, parang-harang ka naman dyan. Iba talaga pag lahing tigre, hindi umubra ang aso. Ika dito, dito tayo. Kunin natin yung bulaklak ng kalabasa. Nay, nalaglag na. Wala na. Pulot mo yun. Pulot mo yun. Pulot mo. Ay, Mariusip. Pulot mo na tayo. Meron pa doon ang isa. Bulaklak yun oh, nasa taas. Wow! Gusto sa bahan nga bakal. Buitong pa ito maslig kanyanan. Swerte kita ni Malay. Lang din ta, prenda lang. Ay na, pati ti karabasa ko, babakal. Oh, pa'y sabong mo. Nak, doon tayo. Kuha tayo ng okra. Dali. Saan mo? Wala nang bulaklak ng kalabasa. Ayun ang mga chicken. Dami chicken. Dahan-dahan lang. Oh, yun oh. Puso ng saging talian mo. Dito, kukunin natin yun oh. Masarap yun. Gusto mo. Nabunga na yata yun, George. Balik nga tinitibag ko nga ito yun. Wow! Mukhang nanak manibakan ka. Tara na. Okay na. Is. Baka na. Portakan. Tubo mo. Bilisan mo. Tingnan na. Para maluto na natin to. Ayos. Naman malamod agad dito nga tigrain. Bilisan mo ah. Nagpayag lagi gargaraw.